Nauman lagi lang among abuhan nga abuhan ang mga bitamin na may isa ka sugangan o dalawang sugangan. Ano ito ko? Mag-iwan may sugang i-class kayo o gasol o butane baka ka. So na tayo mas mama o abuhan. Wooden stove ang tawag. Okay, kahoy na ng isugan. So dili ni kalas og Kurente o gasol. Okay. Naman may wooden stove. Naman ako ito. Buto rin may kahoy dari. Sila kayo nagasol ng mother ito. Natindot o biya magpuan na may wooden stove kay na lang. Pero lagi ay medyo aso pero okay ra. Ang bago naman pinalit. May wooden stove.